Yo, what's up guys? Papunta kami ngayon ng Quezon Province sa Lucena City. Sa Barangay Talaw-Talaw. Magna-night fishing. Tapos magde-day fishing. Bahala na kayo. Basta tara. Sama kayo. Ayan guys, andito na kami sa Talaw-Talaw. Dumating kami dito 6:30. Alis kami sa Cavite 3:30. Mga 3 hours. Ayan. Medyo madilim na. Magpe-prepare na kami ng aming hapunan. Tapos maya maya set up na rin namin yung tent para meron kaming tutulugan. Yan guys, magluluto muna kami. Ito, meron kami dito. Ano ba yung meron dyan? Adobo. Yan tol, sinaing. Yes, nilabong iglot. May Tutong ang ilalim yan. Manipis yan eh. ano yan? Balingoy. Hindi ko alam. Bigay lang sa amin. sabay nung ay hindi ko alam, bigay lang sa amin. Kanina, laing daw. Hindi nalagay dito yung nilagang itlog. Kalimutan na. Sabi, lalagay. Oh! Bakit? Pinantay nyo yan ng tubig? Hindi. Bakit ano yan? Dagat yun. Diba na? Okay lang yun. Nakas lang nga yun. Diba yung balawan? Sadya ako talagang alam ko yun sa tubig alat. Oh, ibang kulay ay. Ayun, minadali na kagad guys. Si Totnoy. Si Luloy. Ano ba? Anong klaseng isda yan? Parang Pangit. Aswang yata ito. Tuloy mo lang yan. Malalim pa eh. Mamaya. Dito lang eh. Sa mababaw lang. makayari agad na. Kami ang kanin dito ng ano. Sakit na malaki.
Yan guys, oh. Hihi. Wala pala. Kala mo isda, ha? Lino kasi nito eh. Oo. Yun, malakas oh kay Luloy. Luloy. Ayan oh, pangalawa ng ganitong klaseng isda. Hindi namin alam kung ano to. Yun guys, Bakagan moves. Overtime. Bakagan pa rin. Gabi na eh. Ito mga huli namin guys ngayong gabi. Maliliit lang. Mabawi na lang kami bukas. Ano? Dagdag eh. Sige, sige. Papalit lang ako short. Sakit na ng hapdi na. Ang hapdi na. Short lang, dyan pa. Ha? Pati brief. Oo. Good night. Bukas ulit. Tulog na maaga bukas. Good morning guys. Yun, magbabangka na kami. Punta kami sa breakwater. Para medyo iba-iba ang huli. Puro butete na naman dito sa tabi. Ayan guys, sumarkila na kami ng bangka papunta doon sa malalim na part. Ang arkila ng bangka dito 200 to 500 pesos hatid sundo. Pero kung maghapon kayo sa bangka, doon kayo sasakay, mag-fishing kayo maghapon, ang rate nila mga 1,000, 1,500 hanggang 2,500 maghapon na yun. Ayan, ito, malapit na kami. Malapit na kami sa spot. Yun, nandito na kami. Sana makahuli naman kami dito. Ayun, nakapausang na nagbe-video ha. Bakagan. Ayan yung nakawala kanina.
Molan. Ah, finger mark. Tingin! Ayan, parrot fish. Parrot fish. Daw? Ilapyan na agad. Baka mo nga. Ito ako mo. Uy, lakas niya na. Hilahin mo agad. Kulang sa hila. Mapuputol yan. Taga-taga, baka naman hihina yan. Manghihina. May ano pa dyan? May rad. Bakit? May ganyan pa. Eto, pauwi na kami. Sobrang init na kasi. Tsaka naubusan na rin kami ng pamain. Kaya, tsaka maalo na din. Kaya nag-decide na kami na umuwi na. Ayan guys, ito lahat ng mga nahuli namin. Thanks for watching. Bye-bye!